What is up mga lods? So nakikita nyo naman sa title ng video na to na mag-disassemble at assemble tayo ng Acer Aspire 4752. Pero bago muna yon, tandaan nyo tong mga tips na to. Number 1, patayin nyo muna ang inyong laptop at tanggalin lahat ng burloloy at kable na nandyan. Number 2, use the proper tools always and at all times. Number 3, gumamit kayo ng mga container para hindi kayo malito sa mga tornilyo nyo. Number 4, kung kinakailangan nyo ng patnubay at gabay, go! Ayun lamang, simulan na natin. So, unahin muna natin yung disassembly process. Unang-una, i-flip nyo yung laptop nyo at kunin ang inyong screwdriver para i-unscrew yung mga tornilyo ng battery. Tapos, i-unlock ninyo yung switch sa gitna para matanggal ninyo yung battery. Tapos, i-unscrew nyo yung tornilyo ng backplate, saka palitan nyo yung screwdriver head para mabaklas yung backplate. Tapos ayan, i-unscrew nyo lang yung mga nakikita nyong tornilyo at ilagay sa container kung saan nararapat. I-flip nyo ulit yung laptop nyo at buksan at palitan ang screw head para mabaklas ninyo yung keyboard. Mayroon kayong makikita na nakadikit na kable o yung keyboard trackpad cables. I-detach nyo lang yan tapos mag-unscrew at detach ulit para ma-remove na natin yung lid. Next naman ay isa-slide nyo lang yung CD or DVD drive para matanggal. Tapos i-remove nyo yung mahabang kable sa motherboard, saka nyo i-flip yung laptop. May makikita kayong hard drive na nakapalibot sa metal casing. Hindi lang namin na-film pero i-unscrew nyo yan para ma-slide at matanggal. I-flip nyo ulit yung laptop at buksan. I-unscrew nyo lang yung mga screws na nakapalibot sa motherboard. At dito nagtatapos ang ating disassembly. Para naman sa assembly, tandaan nyo lang yung mga ginawa natin kanina. I-screw nyo lang pabalik yung mga in-unscrew natin sa motherboard. Tapos isara at i-flip nyo yung laptop. I-slide nyo at i-screw pabalik yung mga tornilyo ng hard drive. I-flip nyo ulit at buksan ang laptop. Pagkatapos naman ay i-attach nyo ulit yung mahabang kable sa motherboard. I-slide nyo pabalik yung CD or DVD drive. At ibalik yung lid na nasa harapan ng laptop. Gaya kanina, i-attach nyo yung tinanggal nating kable. Para naman mabalik yung keyboard, i-attach nyo lang yung cables at screws na tinanggal natin kanina. I-secure nyo lang ng mabuti para magamit ng maayos. I-flip ulit natin yung laptop para ibalik yung backplate. Pagkatapos nyo sumayaw, i-screw nyo pabalik lahat ng screws na tinanggal natin. Ayan na, nasa last screw na tayo sa wakas. Ibabalik na lang natin yung battery ng matiwasay at i-flip ang ating laptop. Dito nagtatapos ang ating assembly process. Sana may natutunan kayo sa video na ito. I-like, share, subscribe, i-follow nyo at lahat
Yun lamang.